Welcome back to my YouTube channel. For today's video ay mag-unbox po ako na ayan, watch What? Tsaka order ko siya Shopee. Ayan guys. So, uunahin na natin yung Watson. Ito siya. So guys, kapon nagsabay-sabay yung dumating yung order. Ayan na natin itong Watson. So, yun nga guys, bubuksan na natin ang Watson box. Ito yung mga in-order ko. Bubuksan na natin. Excited na. So, ito yung So, ang in-order ko sa Watson ay ito, brush. Wow, ang ganda naman nito, brush. May na siya lalagyan. Sale kasi yung Watson. Ang ganda. May libre na siya lalagyan. Brush, pencil. Ayan guys. Sa ano ito? Sa apps ng Watson. Kung gusto nyo online. Sa Watson mag-download. Yung mga ito yung box na may mga ganito. Lang mo. Yung tinanggap ko na guys. Ayan. Ito. Yung pang hot oil treatment para sa buhok ko. Ayan guys. Inorder ko. Oh, ang ganda naman ako pa siya nakabalot guys. Saka ito yung Careline powder, pang oil control base powder yung dagat. At itong sabon, pa siya guys, nakabalot. Ang ganda ng pagkaka-package isang box. Tsaka meron pa ito guys. Yan. Pang makeup daw. Ganda. Shadow palette. Ayan. Gamitin nga pang makeup. Ayan. Stay strong beauty po. Ito yung resibo. Sa loob yung resibo nila. Ito sabon sa kapatid ko. Ito yung order niya. Tsaka ito mamaya gagamitin ko. Maliligo ako. Yun guys. Nakabalot ko siya. Maganda yung packaging. Sale kasi sa Watson. Nag-order. Okay. Ito, mura lang. 38 na bili ko ito. Nag-sale kasi sila. Saka yung naka-shield pa siya. May plastic pa siya. May powder na ako. Nakamura tayo sa Watson. May lipstick pa sana kami. Hindi ko na pinag
Ano lang to, 180 guys. 180. Ito naman guys. Magkano lang. Magkano. Ano naman plus lang. Mura lang mga guys. Bango. Oil. Ay wow, naka-shine pa siya. Ay, bubuksan ko na to. Ayan guys, ang mga na-order. So, meron pa pala ako guys. So, sabay-sabay ko na pagbukas ngayon. Ito naman, jamill. Okay. So, nag-sell na ito yung buksan na natin guys. Excited na. Liptint jamill. So kung gusto nyo mag-order guys, nung unang nag-ano sila, sale, hindi ako nakakuha. Ay, naka-order. Sayang. Yung nauna na siya na-order. May picture ulit sana. Okay, good. Nude. Liptint. Tsaka Hirat meg bukus na. gusto kong ganito. Maganda kasi yung nakita ko sa akin. Bagong shades na so, ayan guys. Tapos na natin yung unboxing ng Watson. Tsaka
yung price na last na dito. 27 lang. Tingnan nyo yung sapatos. Kailan pala ito? Kailan pala ito? So, ayan guys, ayun po natin ito. Lalagyan ng sapatos. Ayan guys, natapos ko rin. Nahirapan ako kayo. Mali pala yung paglagay ko. Ito pala nilalagay dito sa gilid, hindi yung sa loob. Pinapasok mali. So yun guys, natapos ko na din. Guys, hanggang dyan na lang po ang aking vlog. Salamat sa iyong pananood. Babush!